Hello po! Merry Christmas! Happy New Year! So, ngayon, live po tayo dito sa Camella Urdaneta. Ayan. And ipapakita ko po sa inyo yung loob ni Greta. So, eto po si Greta. Ayan. Flip natin. So, ayan po si Greta. So, let's go inside po. So, Greta has 5 bedrooms and 3 toilet and bath. So, this is your living area. Yan. Ang maganda dito kay Greta ay napaka-spacious po niya compared to other model house. Because this is our biggest model house po. So, si Greta. So, again, this is your living area. There you go. And, this is your dining area. So, maluwag din po yung inyong dining area. Pwede yung table or dining set na 8 seaters. Yan. So, here, kung medyo mahilig kayong mag-barbecue, yan. So, dito po, meron kayong backyard. Pwede kayong mag-barbecue. May sliding door din po yan. Yan. So, yan. Yan po yung magiging likod nyo if in case for Greta Model House. So, ito yung space niya dito sa likod. Yan. And then, ito po yung inyong kitchen. Yan. Very good. Kitchen area for Greta Model House. Again, for Greta Model House po. So, dito sa ground floor, living area, and then dining area. Then this is your kitchen. And then, meron din po siyang toilet and bath here sa ground floor. And this is your extra room. Pwede rin siyang pantry or storage room. Yan. And then, eto po, may guest room kayo dito sa baba. Yan. Yan. So, ayan po yung ground floor ni Greta. So, ayan, kung nakikita nyo, recap po tayo. So, living area, dining area, and then kitchen, CR, ayan. CR, and then this is your guest room. Or kung may mga kasama po natin ng grandparents, yan, pwede sila dito. At least hindi nila kailangang umakyat sa taas. And then of course, meron kang extra room po dito sa baba. And then dito naman, isang door. So dito, meron pang space. Pwede kayong mag dirty kitchen or laundry area. Yan. So walawag pa siya dito. Ayan po. And then of course, ito yung inyong carport. For 2 cars po yan. Pwede po siya for 2 cars. Kasi maluwag po ang balcony at carport po ni Greta. So, ayan. And then, akyat naman po tayo sa taas para makita nyo yung taas. Ay, magulo na buhok ko. Kakahiya naman.
Yan. So, pakita ko po sa inyo yung stairs. Yan. So, maluluwag din po yung kanyang stairs. Ito siya. Yan. Window yan. Then, yan. So, unahin po natin tignan yung master's bedroom. So, ang maganda dito kay Greta, yung master's bedroom po niya, as you can see po, maluwag. Maluwag yan. Ito, nilagyan lang ng divider. Pero, kapag ka-turnover po, wala po yan. So, diretso. It's up to you kung anong gusto mong gawin dito sa master's bedroom. So, again, yan. Yun. Ito po yung master's toilet and bath ni Greta na may bathtub. Yan. So, maluwag din po yan. Pwede rin pong gawin ninyong walk-in closet or pwedeng office, ganyan. So, it's up to you po. And then, dito sa master's bedroom, may sarili din siyang balcony. Here. Open lang po natin. Yun. Ito maliwanag. Ayan. So, ito sa master's bedroom ni Greta, may sarili siyang balcony. Aside doon sa malaking balcony over there. Yan. Yan. Meron pa siya dyan. So, ito, for exclusive lang kay master's bedroom po. Ayan. So, ayan. Tanaw na tanaw mo ang buong subdivision. So, ayan po, recap. Nandito po tayo ngayon sa master's bedroom ni Greta Model House na may sariling balcony over there and then may walk-in closet. Provision po yung walk-in closet in case po kasi maluwag po yung master's bedroom niya. So, hanggang dito. And then, may master's toilet and bath din po siya with bathtub. So, ayan po. Then, punta naman po tayo sa other rooms dito sa second floor. So, ayan, recap. And then, eto po may common CR dito sa second floor. Dahil si Greta po ay 5 bedrooms, 3 toilet and bath. So, isa sa masters, isa sa second floor, isa sa ground floor. So, ito yung common CR dito sa second floor. So, this is the other room. Ayan. And then, this is the another room. So, 3 bedrooms siya dito sa taas, including the master's bedroom. And then, etong room na to, yan. Ito pong room na to, isang kwarto na to, ito yung may access papunta dun sa balcony palabas. So, yan, pwede mo siyang gawing entertainment room or game room or another room pa. It's up to you. Yan. So, uy, ano nangyari? Yan. Ito yung, sorry, ito yung balcony. So, maluwag siya. Yan. Sa
Sa may mga questions po, pwede niyo po akong i-PM after po nitong live po natin. Yan. So, si Greta po, recap, ay 5 bedrooms. Hello, Sir Keith. Sige po, punta po ako mamaya dun sa unit po ninyo. So, ayun po, si Greta, ayan, nandito po ako ngayon sa Greta. 5 bedrooms, 3 toilet and bath. Ayan, yung master's bedroom po niya maluwag. Ayan, ang itim na mata ko. Ayan, ang reservation fee po niya ay 60,000 pesos. So, yung 60,000 pesos po, ito na po yung pinaka-initial down po ninyo. So, hindi po siya karagdagang bayad. And then, deductible naman po yan dun sa total na down payment po natin. And then, yung ating down payment, yung full down payment or 15% of the total amount po kasi ang ating down payment, payable po siya in 1 year. So, ibig sabihin, yung 15% down payment po, hindi mo babayaran ng buo. Kasi may option ka, pwedeng cash or installment po. Ngayon, kapag in-installment mo po siya, 0% interest naman po yan. So, good as cash pa rin po si down payment. Bali, ang total contract price po nito ay 7.5. And then, max term po natin, 15 years for bank financing. Kami na po yung magpo-process ng loan ninyo sa bank. Just provide us your income documents. And then, upon reservation, 2 valid IDs lang po yung kakailanganin po namin. And then, etong location po niya, maganda po dahil nasa harap po kayo ng amenity area. Plus, malapit sa gate. Ayan. So, sa may mga questions po, pwede nyo po akong i-PM. Pwede nyo po akong i-PM after po nitong live po natin. Meron pa po akong isang ila-live na unit, yung 3 bedrooms naman po. After ko po dito. So, ayun po. Ikot ko lang po kayo ng once. So, ayan. Ito yung living area ni Greta. Yan. And then, your dining area. Here. Ayan. And syempre, yung kitchen po ninyo. Ang inyong napakagandang kitchen. Ayan. May mga ma-avail po kayong promos kapag ka nag-reserve po kayo ngayon. So, mag-PPM po ako sa mga nagtatanong. So, ayun po, pupunta naman po ako sa ibang model house. Thank you!